Let's go! Hindi makiwat-wat. Basta dawat-wat. Wadak City. Contentment is an attitude that says map na ka niya tiada. The greater your contentment, the less stress you have. Alright, let's go. Okay, datayon dito ay Kawat Waters. Ito ay Municipal Plaza San Cedo Sur. Ito ay gisangot di munisipyo na. Ito ay di monumento ni Gregorio del Pilar. Yun, no? Yan, si Gregorio del Pilar. Ito'y Municipal Plaza San Cedo. Okay, sa likod nito doon yung gymnasium nila at yung Municipal Hall. At sa harap naman yung plaza, yun yung St. Joseph Parish. Ongoing yung simbahan nila na nare-renovate. Yun, kaya parang bago, pero hindi pa tapos, ginagawa pa lang. Okay, selfie muna tayo. Welcome.